Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sabi na ako, sino ba sa oras na tumakaroon tayo, may kabigatan sa buhay. Tayo'y nahirap, tayo patuloy na inuus. Nasa kawalan man, sumayan sabi namin, huwag kang bibigay, huwag tayong ayaw. Hallelujah. Ang Diyos natin, mga binamahal, sagana sa lahat na biyaya. Ito lagi ang Diyos. Hanggang sumaklon, tumamay, pagpalagas sa bawat isa. Hallelujah. Ituloy natin ang ipanalangin. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, amen. God bless po sa ating beloved mga ating